isa sa mga boses ng ating panahon, isang manunulat, mang-aawit, at inspirasyon, si Davey Langit. Sa kanyang mga awiting, tinuruan niya tayong ngumiti, magmahal at magpakatotoo. Ngunit kamakailan lang na maalam na si Davey. Sa likod ng kanyang mga ngiti, hindi alam ng marami na siya ay lumalaban sa isang bihira at seryosong kondisyon sa gulugod, Spondylodiscitis. Ang Spondylodiscitis, mga kada, ay isang impeksyon sa gulugod na maaring magdulot ng matinding sakit at komplikasyon. Ang kanyang kwento ay paalala sa ating lahat na minsan, ang simpleng sakit sa likod may mas malalim na dahilan. Kaya mga kada, ngayong umaga, pag-uusapan po natin ang isang medical condition na medyo karaniwan po, hindi karaniwan, pero napakahalaga na naman po, ang Spondylodiscitis. Ito po yung sakit na pinagdadaanan po ng singer-songwriter na si Davey Langit. Nakamakailan po ay nabalitaan po natin na pumanaw na siya sa edad na 38 years old. Ang Spondylodiscitis po ay isang bihirang seryosong impeksyon po sa gulugod. At para ipaliwanag po sa ating lahat kung ano ba ang Spondylodiscitis at ang mga sanghi nito, sintomas at treatment, kung mayroon man, makakasama po natin ngayon ng Physical Medicine and Rehabilitation Specialist na si Dr. Joseph Anthony Mones. Physical Medicine and Rehabilitation Specialist po kayo. Welcome to the show. Thank you very much for having me. Good morning, Kada. Good morning po. Ito, Doc, ano po yung Spondylodiscitis at paano po ito naiiba sa mga ibang kondisyon na meron tayong sa ating spine? Alright. Ang Spondylodiscitis po ay isang infection, specifically po sa ating intervertebral disc na parte po ng spine. Siya actually po ang ating shock absorber. Hindi lamang po yung disc ang karaniwang na-infect, maaari din po ma-infect ang vertebra, which is kung ano po ang nagpapagitna sa kanya. No? Naiba naman po ito sa ibang medical condition or spine condition dahil ang Spondylodiscitis is nagdudulit po ito ng infection. Maaari din po tayo makita sa ibang clinical cases or pathological cases which is from a traumatic event, which is what we call spinal cord injury. Dito naman po sa spinal cord injury, kung saan pong level ang naapektuhan, maaari pong paralisado na from the level downwards po. Wow, No? okay. So ano talaga siya? It's delikado po talaga Delikado ito. po, lalo na kung hindi po siya naagapan po. Yes, lalo kung hindi siya nag-aagapan. Kaya anong karaniwan sanhi ng Spondylodiscitis? May risk factor ba ito na dapat nating bantayan, Doc? Alright, no? Ang karaniwang sanhi po, no, kagaya po na na-mention natin na term is Spondylodiscitis, which is from an infection. Ang karaniwang Bacterial infection bacterial, po ba? correct po, no? Ang karaniwang route niya po ay it could be from endogenous. Ibig sabihin po, it could be from an overwhelming ascending infection. Maaari po from a urinary tract infection na naging very complicated. At napunta po sa spine? Maaari po, po, Oh, no? no. And meron din po tayong tinatawag na exogenous, which is from the term itself sa labas. It could be an instrumentation from surgical procedure, o maaari din po nagkaroon ng aksidente si patient. Meron pong foreign object na tumagos po sa ating lukuran o sa spine po. No? Sa mga unang sintomas, Doc, ano po yung mga red flags at warning signs na dapat ipapatingin po talaga sa doktor? Kasi nga, para sa kaalaman ng lahat ng mga kada natin na nanonood sa atin, sometimes po yung lower pain, lower back pain, no? Opo. Yan ang una bang sintomas ba natin? Pero minsan binabaliwala lang ng mga tao. Tama Kasi po feeling yun. nila, sakit lang po ito sa ano, siguro I slept in the wrong way, or I sat in or my posture is not right, or maybe na may mga ibang kada natin, syempre may edad na minsan nahulog, nalaglag sa floor, and nakakaroon ng konting sakit dito. Hindi nila alam, pwede yan. Walang po pala. Oo. Correct po. No? Karaniwan naman po mga red flags are usually po what we call extremes of age. Lalo na po sa age group na pediatric, less than 18 years old, or for the elderly, na meron pong pain This na happened to you, disproportional. to younger people also? It could po, no? Lalo na bimodal distribution po siya. Meron din po tayong special population na tinatawag, which is what we call po yung mga immunocompromised patients, who are cancer patients, who are also taking medications such as steroids for chronic usage. At ang pinaka-importante po dito, wag po nating baliwalain. Malay po natin na meron na po tayong panghihina ng mga binti, ng hita. Maaari din po ang nagkakaroon ng hindi pag-control sa pag-ihi. At more than, for example, 5 days onwards,
pag dumi po, hindi ho natin siyang kayang ilabas po. wow. So, those are some of nakakonect. the red flags po. Correct po. Nakakonect lahat yan. Correct po. Hindi natin alam mga kada, pwede pala sa spine ang problema. Correct Na iba yung doktor na pinupuntahan na nila, Doc. Correct Kaya, po. paano po ito napadiagnose? Kasi yung iba, hindi talaga dyan nila siguro talaga tinitingnan. Kasi, Correct po. syempre, dito na yung, di ba, feeling lahat. Simptomas po. Oo, no? Right, no? Kadalasan naman po, kailangan po natin ng proper history and physical examination, which is your physician of choice. Kailangan niya pong i-dig in yung mga possible causes, no? Aside po dito, maaari po kami mag-request ng mga CBC or yung pagkuha po sa dugo Sa natin, blood, sa blood. oo. Makita po tayo ng pag-spike up ng infection or inflammatory markers such as your ESR and CRP. Okay. But more importantly po, we want to request a diagnostic imaging, which is a form of magnetic resonance Parang imaging. X-ray? MRI po. MRI na? Step up na po. Wow! That's what I did mga kada when I had cancer myself. Yung papasok ka sa machine talaga. Correct po. You have to stay still for at least 30 to 45 minutes po. At medyo may pagkamahalan yan ng konti mga kada. Kaya Tama po. kailangan po talaga nakatutok kayo sa iyong kalusugan. Kasi Correct po. kapag dumating po na sa point na yung doktor nyo po ay walang mahanap na ibang reason at maghingi na po kayo ng MRI, nasa more or less lang, para lang alam ng mga kada Alright. natin. More or less Kadalasan po, at least we could prepare 10 to 15,000 depending on the site of your body and also depending on the institution. So if we go to, let's just say more A little more, expensive yeah. institution, definitely po, you could really going to shed off a little Sometimes bit more. more. Like in my Correct. case, po mga kada, para may idea lang kayo yung gastos ko noon yung MRI ko, tapos PET scan pa. Yeah. Kasi mas dagdag yan kapag cancer po talaga siya. Nasa 70K po yung binayaran ko sa isang private hospital. Medyo mahal po talaga. So, huwag tayong pabayaan ng health natin para dumating ka sa point na kailangan niyo pong daanan tong pag-diagnosis ng ganito na may MRI. Ito naman, Doc, ano po yung karaniwang treatment? May treatment po ba ito sa spondylodiscitis? May role po ba ang surgery, gamot, may rehabilitation? Ano pong pwedeng gawin? Okay, so unang-una po, pag nakuha na po natin yung proper diagnosis, maaari pong kailangan i-admit ang patient para magbigay po ng mga mabisang antimicrobial or antibiotics. No? So, in the form of intravenous na po siya, maaari po sa oral, hindi ho kayanin. So talagang IV na siya. IV na po tayo. No? At the same time po, sino ho ba ang mga patients for medical management and sino ho ba is for the surgical management? No? Maari po pagka kumalat na po ang infection sa ibang bahagi ng katawan or sa ibang bahagi po ng spine, maari po itong bumagsak. No? So kailangan na po natin mag-refer to our spine doctors and orthopedic colleagues for such cases. At ano pong pwedeng role ng rehabilitation medicine? At the onset, lalo na po ito ay acute infection, maaari po kami mag-recommend ng bracing para ma-immobilize po yung spine at alam natin magiging stable po siya. And once we try to medically cure such infection, pwede na po tayo mag-progress to strengthening of your core, strengthening of your back muscles. Parang Eventually konting po. exercise. Correct po. Kaya importante, do you think it plays a role, Doc, yung pagiging active ng ating mga kada? Correct po. No? Para hindi mag-wear and tear ang ating spine. Correct po. No? So if we try to be more active and strengthen our back and core, it serves as anatomical brace already. As I speak to Doc, inaayos ko na yung posture ko kasi ayoko magkaroon ng Ako rin po, no? I have to be spondylodiscitis. an example So let's also, fix. no? Opo. Pero ngayon, Doc, time na natin para sa fake or fact. Okay, in the middle of our interview, we're gonna do a fake or fact because I know maraming po tayong tanong dito at i-verify po natin ang statements. Sasabihin mo na lang, Doc, sa amin kung fake po ito or fact po ito and kung bakit po. Alisin po natin yung mga confusion mga kada sa ating mga ganitong sitwasyon para kung meron po kayong mga loved ones who are going through it or kayo mismo, at least alam nyo po, huwag nyong binaliwala ito kasi seryoso po ito. So ang first fake or fact natin, Doc, ang spondylodiscitis ay kadalasan dahil sa pag-angat ng mabigat na bagay lang. Yung mga mahilig maghatid o magbuhat ng mga mabigat dyan. Is this fake or fact? Alright, so this is a fake po. No? So ang difference po natin sa spondylodiscitis into a herniated nucleus pulposus po is, ang etiologic agent natin for spondylodiscitis is an infection po. No? Okay. Pero ang maaari po magdulat for a repetitive movement injury, yung mga herniated disc or commonly na naririnig po natin na slip disc po. Yeah, no? yung slip disc Alright. na para sa kaalaman ng lahat. No? Correct. Yan yung parang term, layman's term Correct natin. po. Pero ang ibig sabihin kasi ni Doc, dahil infection po siya,
the more you parang wear and tear nga ang yung spine, mas lang lumalala lang siya pero hindi cause, 'di ba? It's not Apo. the reason why Correct. you would get sick, but it can complicate it more if you continue doing it without knowing na meron na po pala kayo itong kondisyon. Apo. Pero not the reason kung bakit kayo magkaroon nito. Okay, next one. Fake or fact? Kapag na-diagnose ang spondylodiscitis, ibig sabihin nito ay permanenteng disabling na pasyente. Is this gonna disable your patient? All right. This could be both, no? Could be both. Fake I or think. fact, no? If we catch our patients early onset, as we've mentioned, treat the patients with proper medications and antibiotics. Yeah. Mapupuksa po natin yung mikrobyo na nagdudulot ng infection. Pero maari po pag nakuha na po natin si patient on the end of the spectrum or chronic case na po siya, pwede na po itong kumalat sa spine, pwede rin po ma-infect ang ating spinal cord, which is the spine center and the movement center, as well as bladder, pagwiwi, and pagdumi po na center. So pwede po siyang ma-contain an acute basis, but if it's chronic, pwedeng maging mas maluba at maging paralisado ang patient po natin. Yan ang iiwasan po nating mga kada kasi the earlier you can detect this, the better for Correct. you, 'di ba? Kaya wag na nating sabi ko nga sa inyo, konting sakit lang sa likod, magpa-konsulta na kayo sa doktor. Yes. Ito naman, fake or fact, doc? Kung may back pain lang at hindi na kailangan agad ipatingin sa doktor dahil feeling ng mga kada nating, normal lang to eh. Lagi naman sumasakit yung likod ko. Tama po ba? Alright, dito po ay both also, Both din. fake or fact, no? Hindi po lahat ng back pain ay dahil lamang po sa muscle pain. Wag po natin baliwalain po ang kondisyon ng back pain dahil meron po tayong mga tinatawag na red flags. Kung napapansin po natin na meron po tayong unexplained weight loss, minsan po more than 2 kilograms in a month already, naglalagnat po tayo ng hindi nawawala sa gabi, maaari pong ibang etiologic agent. Pwede po siyang mga POTS disease, nasanhi po ito ng Mycobacterium tuberculosis or TB in short din. Yan yung parang nabanggit ko kanina, Doc, nung pag-intro ng show na parang tinitingnan ko kasi lahat ng mga videos online about spondylodiscitis kasi na-curious din ako. I knew I was gonna meet you, di ba? Kaya sabi ko, gusto ko ng konting background bago ko makita si Doc. Meron akong nakitang video, Doc. Hindi naman to part ng script. It's just my personal question. Nakalagay doon, TB of the spine. Can you tell me what that is? Alright, ang TB of the spine po is galing po siya sa Mycobacterium tuberculosis or sometimes we called as POTS disease. Yeah, POTS Ang nagiging disease. problema lang po sa ganitong condition, TB in general po can mimic a lot of symptoms. It could be just back pain, may fever na po, weight loss, and eventually if we do our workup, pwede na po palang kumalat na infection galing sa baga, napunta po na sa ating spine po. Wow, so malala din siya. Malala po. And yung mga symptoms are almost the same. Almost the same po. And minsan po, masking lang po siya. Akala natin, wala lang po. No? You could walk, no problem. You could do your activities of daily living. Once we do the workup po, malala na po pala. Oh And we my. have to consider po, ang gamutan nito could take 6 months to 1 year. Lalo na po spine ang ating involved structure po. So, ito, sige, continue ko lang sa fake or fact kasi ang dami kong tanong. Fake or fact, Doc? Laging nanganguhuluga ng surgery ang spondylodiscitis diagnosis. Nabulol Okay. tuloy, tingnan mo. So ito po ay fake, no? Lalo na po if makuha po natin ng maagang ating mga patients, maaari po natin ma-treat with extensive antimicrobial medications. Ang mga patient po na nauuwi with surgery, kung magkakaroon na pong komplikasyon, nagiging unstable na po yung spine, na i-refer na po natin sa orthopedic spine doctors po. Ito, fake or fact, Doc? Dagdag tanong lang to from our viewers. Fake or fact, madadaan sa hilot ang spondylodiscitis? Okay, definitely fake po, no? Alam ko na rin it's yun. something po na dahil po sa infection. So wala pong certain manipulation ang pwedeng makatulong to get rid of the infection. It has to be admitted, and antimicrobial medications or antibiotics are very, very important po. Yes. Ito, may dagdag pa sa mga viewers din natin galing sa comments. Ang spondylodiscitis ay sakit daw ng mga matatanda. Alright, so it's also fake. Fake. Na-mention po natin kanina, it could be Yeah. on a bimodal distribution. It Yep. could be from the pediatric population. Pwede rin po sa elderly, and more importantly, we could also consider for patients sa special population na immunocompromised po, patients with cancer, taking medicines of steroids for long hours. Also, we have to consider po
yung mga drug users po are also more prone to having such infections. Yeah, for sure. The toxicity in their body, di ba, will be an added factor for them to even detox from all the infection that they are going through. Paano po naman ang papel ng physical medicine rehabilitation sa pagre-recover ng pasyente? We more or less talked about it ng konti, pero what's the role talaga pagdating sa rehabilitation? Alright, for the rehabilitation po, kadalasan po, deconditioned na pong ating mga patients. So we have to consider improvement of our strengthening of the back, respiratory musculature, accessories of muscle of respiration, and also if our patients po ay hindi or may problem sa paglalakad, maaari po natin matulungan in terms of their ambulation moving forward naman po. So ito po ba ay, ito din wala sa script. I just want to know, do we have a cure for this? Alright, for spondylodiscitis po, definitely. Meron. As long as po early detection, and then pag na-progress na po siya into an infection, you have to treat the certain etiologic agent po. That's why you need for some patients a culture or a biopsy para guided po ang ating treatment. Hindi rin po dapat uminom ng antibiotics left and right din po. Oh yes, kasi dapat alam natin talaga kung anong dapat natin i-take mga kada. Gaano po katagal karaniwan tumatagal ang recovery, Doc? At anong pwede pong komplikasyon kung hindi maagapan? Alright, so recovery naman po, depende po sa klase ng infection. Maaari po mga weeks, pero kung meron pong komplikasyon at naging spinal cord injury na po siya, it could take 2 months up to a year. And more so, it depends on the chronicity. And I think that's what happened, no, to the singer that we mentioned, si Davey, na napakaaga naman, no, na 38 lang. Siguro ano naman talaga yung sitwasyon, komplikado na talaga. Correct po. Maaari po naging spinal cord injury patient na po si sir. Opo. Naipit na po yung kanyang spine at nagkaroon po ng added complications. No? Lalo po yun ngayon na yung mga musicians din na nakaganyan all the time for their guitars, di ba? And yung mga iba na working from home, or mga virtual assistant natin na lagi nakaganyan. Kung meron man na po kayong mga infection sa katawan nyo, hindi nyo alam, pwede po ito mapunta sa inyong spine. Kaya kailangan po natin talagang agapan ng maaga. Ito naman, sa pang-araw-araw na buhay natin, Doc, ano pong mga lifestyle adjustments or pag-ingat na dapat gawin ng pasyente na may risk? Alright, so panatilihin po natin na malinis sa ating pangangatawan. Iwasan din po ang, as mentioned, kung hindi naman po binigay ng inyong doktor, ang chronic steroid use, maaari po kasi maging more prone or more immunocompromised si patients. May mga preventive measures naman po ba na pwede natin gawin para maiwasan yung spondylodiscitis or bumaba ang risk ng ating mga kada? Alright, ito po yung mga population na mention natin, special population. We need to do a surveillance or monitoring, lalo na po if our patients are cancer patient, patients are taking... Aray naman, Doc. Kanina kinakwento ko kay Doc na I'm a cancer survivor. Pero I heard a lot about spondylodiscitis and cancer-related issues. Kaya ako lalo, mas mag-ingat ako. Ano pang dapat gawin, Doc? Mag-exercise ba? Does it help? Mag-exercise, very important. And always take good care for your posture. No? Just to give a heads up naman po in general for back pain, we need to make the most of our equipments. So kung uupo po tayo ng matagal, hindi ho siya maganda talaga. No? So we advise at least every 30 minutes to 1 hour to try to stand up and walk? Walk a bit, no? Shrug your shoulders and do a little bit of Stretching. Ayun, oo. Kasi habang kinakausap ko si Doc, inaayos ko na yung aking posture. Ayoko na magkaroon ng spondylodiscitis. At kayo din, mga kada. Gawin natin tong light para at least hindi po tayo makakasakit. Doc, thank you so much for your time. Maraming pong salamat. Napakalinaw po na alam na natin kung anong dapat gawin, kung ano dapat hindi gawin. Di ba mga kada? Kung may na-miss po kayo dyan, you can rewatch this. At sa mga nais pong magpakonsulta sa iyo, Doc, saan po namin kayo pwedeng hanapin? Alright, pwede po tayo mag-message sa facebook.com/lakadmd para po sa ating scheduling for online consultation or possible face-to-face consultations as well. Ayun, thank you so much, Doc. Thank you for your time. Very much. At alam nyo na mga kada, di ba, huwag na nating binaliwala ang ating health. Ang sakit na spondylodiscitis ay isang kondisyon na hindi natin dapat talagang ipagwawalang bahala. Ipagwalang bahala. At kung ano po yung mga sintomas or mas concern nyo po sa inyong gulugod, huwag po nating mag-atubiling na kumonsulta po sa inyong doktor para maagapan po nyo ng maaga talaga ito. Kasi nga, it's a condition that you still have hope. May pag-asa po tayo dyan if maaga natin siya malalaman. Let's get together, Sunday 25. Sunday 25.